welcome back to my channel of blessing. Hi my loves! Welcome to my show. So ngayon naman my love, relax lang kayo kasi hindi ako magluluto ngayon my love kasi wala akong lutuin. Naubos na pagkain namin my love. Wala na talaga. So ngayon my love, magtikiman na lang tayo my love. Alam ko, mahilig kayo sa tikim-tikim. Naalala mo yon yung ex mo na nagtikiman lang kayo dati? Ngayon naman, tikim-tikim lang muna tayo, my love, ah. Ang tikman natin ngayon ay walang iba kundi plastic. Christmas fruit mince tart. May tamang paraan pala sa pagkain nito. Alam nyo, 7 years ago, naalala ko, bumili ako ng ganito, my love. Sa totoo lang, walang lasa. I mean, pangit ang lasa, my love. Pangit ang lasa. Siguro sa akin lang ha, pangit ang lasa. At simula noon, hindi na ako bumili. Kasi hindi masarap ha. Para sa akin, hindi masarap. Don't get me wrong, hindi masarap para sa akin. Kasi naman, my love, first time ko kasi tumikim na ganito, my love. First time ko tumikim sa ganitong pagkain. Ay naku, siyempre sa Pilipinas, wala naman ganito, di ba? Iwan ko kung meron ba. Pero dati talaga, hindi ako nakatikim ng ganito sa Pilipinas. Alam mo naman, poor lang ako. Ngayon, mahirap. Mahirap maging dunya. Kung meron ganito sa Pilipinas, may mabili ka na ganito sa Pilipinas. Pero, hindi ako nakatikim. So, pagdating ko dito sa New Zealand, my love, 7 years ago, bumili ako, hindi ako nasarapan. Dahil may tamang pagkain pala nito. Ay, naku, dapat kasi magbasa-basa din para hindi maignorante. Ayan, sa mga advice ko na magbasa din kayo ha. Alam mo naman, kapag hindi ka magbasa, yung utak mo, stagnant yan. Mahimog stagnant water kapag hindi ka magbasa. Dapat din, basa-basa din tayo. Ayan, kasi last basa ko, my love, yung pag-graduate ko sa college, ayun ang basa ko. Ngayon, naging nanay na, hindi na marunong magbasa. Wala nang basa-basa, iba na ang basahin. Ang binabasa ko na lang ngayon, my love, notification sa Facebook at notification sa YT. Yan na lang binabasa ko. Dapat kasi magbasa-basa din tayo. Magbasa kayo ng libro, magbasa kayo ng geography, magbasa kayo ng iwan-iwan. Basta magbasa kayo para maging matalino yung buhay nyo. Ayan, katulad ko, walang basa-basa, kaya ang utak ko na stagnant na. Anyway, tuloy na natin to. So, may tamang pagkain pala nito, my love. Ignorante kaayo ko, my love. Uy, alam mo, yung dati kinain ko lang diretso-diretso, kaya pala walang lasa. Iba ang lasa, my love. Hindi ko ma-explain. Kaya, ang simula noon, hindi na ako kumain. At ngayon, may nagbigay sa akin ito. Sabi ko, ito na naman. ito yung walang lami eh. Tinanggap ko na lang eh. Ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y maingong way lami. So, tinanggap ko na lang. So, mabuti na lang, my love, yung utak gumana. So, binasa ko sa likod, my love. Ayan pala. May tamang pagkain pala nito. Sabi niya, secret to eating Christmas mince tart. Ayan. May secret pala ito kung paano ito kainin. Ngayon, ang secret ito, my love. So, ito. So, may tamang paraan kung paano ito kainin. Dati, my love, kinain ko lang diretso-diretso, my love. Kaya pala, iba ang lasa.
pasaylo ako ha. Kasi hindi ko kasi alam eh. Ignorante kasi ako dati hanggang ngayon. Ignorante pa rin. So ngayon may love. Yo, so may tamang paraan ito. So ipakita ko sa inyo kung paano ito pasarapin. So, ang gawin lang natin my love, i-oven mo to, oven o microwave. So, nasa inyo na yan kung painitin nyo ba to or hindi. Kung diretso kain na lang, bahala kayo. Para sa akin, i-microwave ko na lang kasi mas mabilis siya. But actually, option lang yan, my love, ha? Option na lang yan. Kung gusto nyo kainin, kasi luto naman ito. So, kung gusto nyo kainin diretso, kapag gutom na kayo, gutom na kayo, parang mura na kung mapas mo na yung bitok niya, o sige, kaon na lang mo diretso. O yan. Pero sa akin, initon ko muna, my love. Inibog na pag ayos tiyan kung dito kaon. So, initon na ko, my love, ha? Initon. I-microwave usa na to. I-microwave na to, my love, mga 30 seconds lang, my love. Igo-igo lang siya mo init. Ito na po siya. Mainit-init na siya. So, nasa inyo yan, my love, kung ano ang toppings. Ano yan, toppings? Toppings. Kung ano ang toppings ilagay nyo. Either fresh cream or ice cream. So, tikman muna natin kung ano ang lasa kapag fresh cream ang ating ilagay. So, fresh cream muna natin ilagay, my love. Ilagay natin. There. So, tikman natin, my love, kung ano ang lasa, Kasi kung ano ba? So, my love, hindi ko talaga gusto ang lasa, my love. Parang hindi ko talaga gusto ang lasa. Iba talagang lasa niya, my love. Iwan para sa akin, iba ang lasa, ha. Ito lang ang comments ko sa Christmas front mince tins. Sa totoo lang, siguro ang ayaw ko kasi ito may raisin siya at saka basta siguro pang pagkain na talaga ito sa ibang bansa, no? Sa ibang taga pure to. Siyempre hindi naman ako pure. Pure lang. Yan lang, hindi naman ako pure kaya hindi ko talaga nagustuhan talaga may love kahit nalagyan ko pa ng cream. So ngayon, i-try natin yung kapag may ice cream. Okay, so yung una, fresh cream ang nilagay natin, hindi ko pa rin gusto. Hindi ko pa rin type yung lasa niya, my love. So ngayon, i-try natin tong ice cream. Kung ano talagang lasa niya.
So, alam nyo mali. So, alam nyo my love, ako magpakatotoo na lang ako sa inyo Ang gusto ko lang, yung parang, ito lang ang gusto ko, yung parang pastry lang niya ba. Pero yung palaman my love, hindi ko bet. Hindi ko bet ang palaman niya my love, yung fruit niya, iba ang lasa niya sa fruit my love. So, sa akin lang ito sa akin lang ito. So, nasa inyo na yan kung ano ang ilagay nyo, ice cream ba or cream. So, my love, itry nyo ito. Baka naman gusto nyo to siya. Siguro, ito ang Christmas fruit mince tart. So, my love, don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, share, and comment down below. Merry Christmas and Happy New Year! Bye!